Yan lang sa may likod ng ano, Gold Deluxe. Ha? Sa lahat ng magpapagupit dyan, sigurado mga kasinag, ginagarantiya ko. Kahit pangit kayo, gagwapo kayo dito. Pag dito kayo nagpagupit, pangalan pa lang, magagago ka na eh. Thank you, Lord. Thank you po. Mga kasinag, isang magandang tanghali. Ngayon pala mga kasinag, uwi muna ako ng bayan. Gawa po ng bibisita ko dun sa puntod ng papa ko. Kasi nga kahapon, hindi ako nakapunta dun. Gawa ng napakalakas ng ulan dito sa amin. Kaya hindi ko nabisita. Bago ako umalis, makapagbisita man lang sana dun. Kasi ilang taon na akong hindi nakakapunta dun. Saka may pupuntahan rin ako. Makapagpagupit diretso mga kasinag kasi mahaba na yung buhok ko. Wala kasi si Mrs. para magupit sa atin kaya mapagupit tayo. Yan. Ito ang service natin ngayon. Uwi tayo ng bayan. Tayo mga kasinag, magra-ride muna tayo ngayon. Kainit ang biyahe natin ngayon mga kasinag. Dito na tayo sa barangay Kumadog, Kadog. Bibisita muna ako sa puntod ng papa ko. Nandito na mga kasinag, oh. Bibisita tayo dito. Iikot muna tayo. Nako, maano na dito sa amin maano na simenteryo dito, madamo na. Yun, ay. Tingnan yung mga sinagdaanan, no. Ito ang tanan papunta sa puntod ng papa ko. Kanal na, oh. Ang bihira. Ganito na nangyari dito. Madamo na. Puro basura. Ayan, oh. Ito ang puntod ng papa ko, lolo ko. Tapos dalawa kong tiyuhin. Dito nakalibing mga kasinag. Daming basura. Matagal nang hindi nalinisan. Hindi pa ako nakadala ng panlinis na walis man lang. Sabi tayo po, nono po. Nililinis lang po ako para pagpaga natin mga kasinan. Wala, puro basura, oh. Grabing dahon. Okay, bulok pa yung nakuha nating palapa.
Pwede na yan. Pwede yan. Ilalis lang natin yung madahon. Oh, pwede na yung mga kasinag, oh. Nalis-lisan natin. Yan. Nawala na yung dahon. Nasa yung aking kandila. Nagdala na ako sa yung kandila galing sa bahay. Yan. Apat yung nakalibing dito mga kasinag. Ang dala kong kandila, 3 lang. Mag-share na lang sila. Saan natin sindihan? Nalinis-lisan ko namang konti. Nakapag-alay na rin tayo ng dasal at nakapag-tirik na tayo ng kandila. Kaya let's go. Napunta na tayo sa sentro. Isang transpo dito sa amin mga kasinag, na-skate lang kung tawagin. Skate na din motor. Andito yung tropa ko mga kasinag, nachimpuhan ko. Andito yung tropa ko. Uy, kagwapo talaga ay. Nangyayari talaga naman. Ito ang tropa kong napakagwapo. Shoutout muna. Shoutout pa kay Ian. Kumpare ko mga sinag. Kaway ka muna dyan. Hello, mga sinag. Nachimpuhan natin. Nachimpuhan natin mga kasinag, oh. Ayan, shoutout muna. Ano pangalan? Kayo. Shoutout po kay Jason Caceres. Yun. Gusto ko. Hindi mahiyain pag hinaharap sa camera. Uy naman kayo dyan. Yan, no. Huwag kayo mahiya. Panoorin nyo lang sa Imboy Oragon TV. Panood kayo. Tropa ko ito mga kasinag. Ninong pa ito nung anak kong panganay. Kaya marami na itong utang mga kasinag. Kaya sisingilin ko na ngayon. Ilang taon na. Dalaga na yung inaanak niya eh. Kaya sisingilin ko na siya ngayon. Ano na? 11? 12 yata yun? Grade 7? Ano? Master. Oo. Limot ko na eh. Ako na magupit sa inyo. Marunong din ako magupit. Ay, sus yan. Ginugupitan ko ang sarili ko. Oo, di ba? Tandaan ko na yun. Unang vlog ko mga kasina, ginugupitan ko ang sarili ko. Kung napanood nyo yun, ay shoutout sa inyo. Nasa Dubai ako, ginugupitan ko yung sarili ko. Walang tao gupit eh, di sarilin. Pwede bang kalbuhin yan? Hindi. Buti ba ako magupit? Turuan mo daw ako? Ito. Gusto kaya yan? Ano bossing, ako magupit sa iyo? Magkano bayad sa magupit? 80? O di ako na mabayad sa iyo? Dudublihin ko na. Kasinag, sa lahat pala na magpapagupit dyan, dito lang kayo sa Ian Barber Shop. Ayan o. Ito ang ganda pala ng logo mo o. Ayan o. Ganda yan sa may likod ng Goldilocks. Dito lang kayo mga kasinag. Tapat ng dating plaza ng Del Gallego. Pero ngayon plaza pa rin. Tapos Goldilocks, ayan. Ayan yung Goldilocks. Tapos ito naman yung kanyang barber shop. Ayan o. Dito yan sa may simbahan. Yung simbahan mga kasinag, ayun lang o. Yung simbahan, plaza, nandiyan yung Goldilocks. Andito na yung kanyang gupitan. Sa lahat ng magpapagupit dyan, sigurado mga kasinag, ginagaranti ako. Kahit pangit kayo, gagwapo kayo dito. Pag dito kayo nagpagupit. Kaya pangako ko yan. 100% yan mga kasinag. Basta yan ang magupit. Yan. Ayan. Mapasok kayo malungkot, mawi kayo masaya. Yan, tropa ko magugupit.
Aba ng kwentuhan namin mga kasinag, pero si Ian may ginugupitan pa rin. Ayan o. Tapos may nakapila pa na magpapagupit. Ayan o. Ayan o. Kaway-kaway naman kayo dyan. Atagasan kayo? Ayan o. Shoutout sa kanila. Panoorin nyo sa Emboy Uragon TV. Uragon TV. Yan sa YouTube. Wala ako sa Facebook. Nasa YouTube ako. Yan, panoorin nyo. Makikita nyo yan. Mga kasinag, meron din pala dito magpapagupit kay Ian na vlogger. Nag-uumpisa pa lang siya mga kasinag. Sana'y suportahan nyo. Ito lang ang lambing ko sa inyo mga kasinag. Suportahan nyo yung kanyang YouTube channel na ang channel Makagago Vlog. Ayan mga kasinag oh. Okay, tayo naman. Yan. Suportahan nyo sana siya mga kasinag ha. Ipagpatuloy mo lang ha. Tiwala lang, tiyaga lang. Kaya mo yan. Ayan mga kasinag ha, suportahan nyo. Makagago Vlog. Pangalan pa lang, magagago ka na eh. Tawa sila eh. Ayan, iyan lang ang tanging lambing ko sa inyo mga kasinag ha. Kasi andito pa ako sa gupitan ni Ian. Kasi yung pinapangako ko sa inyo na pag dito kayo nagpagupit, hindi kayo magsisisi. Kasi lalabas kayo ditong gwapo. O ngayon, papasok ang pangit, mamaya lalabas akong gwapo. Papakita ko sa inyo mamaya mga kasinag ha. Abangan nyo yan. Mga kasinag, hindi talaga mabibigo pag pumasok kayo sa barbershop na ito. Pumasok kayong pangit, pag labas nyo gwapo na. Kaway-kaway mo na Yan mga gwapo na yan bigati na yan. Sige, pagpatuloy nyo lang yung pangarap. May patutunguhan kayo. Para ako nagugupitan. Ngayon may viewers tayo dyan sa likod Shoutout para sa dalawa na yan Kaway-kaway na lang kayo dyan yan. Baka may gusto kayong shoutout. Wala, boss. Wala? Bagong ginugupitan mo si Ian na yun. Yung tiro nyo teacher na yun. May ako pagupit mga kasinag. Merong panggugupitan Saka tagtambay-tambay na rin ako dito kasi sa amin sa Kabasag wala akong ginagawa. Nagpirpintuhan na rin kami na Ian kasi matagal na kaming hindi nagkikita. Ngayon na lang ulit. Ay mga kasinag! Gabi na. Kami lang ba yan? Salamat po. 6:37 na ng gabi. Umabot ako ng ganun mga kasinag kaantay kay Ian. Napagupit ako kay Ian ngayon. Mga kasinag, okay na. Tapos na. Nakita niya na. Yung sinasabi ko sa inyo kanina, pumasok ako ditong pangit, paglabas ko gwapo na. Kaya shoutout. Dito. Shoutout sa kanila. Mga viewers ng mga sinago. Pwede mo palagay po sa Thank you, Lord. Thank you po. Thank you. Ano yung channel? Mga kasinag, suportahan nyo pala ang kanyang Facebook page na Ian's Haircut. Yan, okay. Suportahan nyo mga kasinag Hanggang dito lang muna. Sa masusunod lang ulit. Bye-bye.